Hi guys! So today I'm gonna show you ang aking everyday makeup look. Hi guys! So today I'm gonna show you ang aking everyday makeup look or ang aking natural look. Hindi pa ako magtuturo. Wala po akong karapatang magturo. Pero ito lang po yung gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko lang ginagawa yung aking natural look or everyday makeup look. Ito po yung look na ginagawa ko kapag let's say pupunta lang ako ng mall, mag-run lang ako ng errands, or kunyari training lang, rehearsal, or workshop ganyan. So, ito pong ginagawa ko, sobrang dali lang niyang gawin, sobrang bilis lang din. Kasi, ang goal ko lang naman dito talaga is, kumbaga ma-enhance yung mga natural na features ko, and at the same time, maging presentable lang. So, hindi po talaga siya like full pack makeup. Ito po yung pwede natin gawin sa pang-araw-araw. So, umpisahan na po natin. Game?